Lunusang sinapit ng mga batang magkakaibigan sa Barangay Bunuan Gisette, Dagupan City matapos aksidenteng masagasaan ng isang sasakyan. Sa salaysay ng isa sa mga batang biktima sa IFM News Dagupan, nakatambay lamang umano silang magkakaibigan sa gilid ng kalsada matapos maglaro ng makita ang mabilis na sasakyan papunta sa kanilang kinaroroonan. Nasinyasan ko na din po sila ng gilid, hindi po nila narinig mabilis po yung under ng lalagyan. Tas noon bigla na lang bumangga Ilan kayo nun ng magkakaibigan na magkakasama? 10 po. Yung iba wala po sila dun. Ang isa sa mga bata nasawi matapos tumilapon habang ang dalawa pa ay kritikal at sumasailalim sa operasyon matapos matusok ng bakal. Ayon sa lolo ng nasawing bata, mabilis na naisugod sa ospital ang mga bata ngunit sa kasamaang palad, binawian ng buhay ang kanyang apo. 3 yung apo ko. Yung isa nasa critical pa. Yung isa nakauwi na. Salamat naman sa Diyos, nakauwi na siya. Naaresto ang driver ng sasakyan na di umano'y hinihinalang nasa ilalim ng impluwensya ng alak. Sa ngayon, naghain na ng kaso ang mga magulang ng nasawing biktima laban sa nakasagasang driver. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera. Tatak RMN.